Kailangan po sa ating peanuts, durog na durog para mas lumabas po ang lasa nito. Ngayon po, magigisa na po tayo ng sibuyas at bawang. Lalagyan lang po natin ito ng mantika. At pagkatapos po nito, pwede na po natin ilagay ang ating mga gulay na hiniwa. Ang sunod po, maglalagay tayo ng patis. Huwag niyo pong dadamihan para hindi po maalat. Hayaan lang po natin ito hanggang sa maluto po ang ating mga gulay. Ngayon po, ilalagyan na po natin ng paminta at seasoning powder. Ngayon po luto na ang ating gulay. Ang next po natin ay para naman sa ating sauce. Maglagay lang po tayo ng tubig sa ating kawali. At pagkatapos po nito, atin lang pong tutunawin ng ating sugar. Depende po sa inyo kung ano pong available. Pwede pong brown sugar at white sugar. Pag-add po tayo ng garlic at toyo. Na po natin ilagay ang ating tinunaw na cornstarch. Hahaluin lang po natin ito hanggang ito po ay lumapot. Yun po, luto na ang ating sauce at pagkatapos po, i-wrap na po natin ang ating gulay. Depende po sa inyo kung ano po karami ang inyong ilalagay sa inyong wrapper. Pagkatapos pong malagyan ng gulay, isusunod na po natin ang ating dinurog na peanut. At pagkatapos po, pwede na po natin itong balutin.
Kapag nabalot na po natin lahat, gagawin po natin, ilalagay na po natin ang ating sauce na iniluto kanina. At pagkatapos po nito, lalagyan po ulit natin ito ng dinurog na garlic at ang ating dinurog na peanut. Hanggang sa susunod po ulit, sana po may natutunan po kayo ngayong araw na to. Shoutout po sa Team Dayo. And don't forget to subscribe, like, and share. Maraming salamat po.